Yo, what's up guys? So pang play to earn games na naman tayo. Shoutout kay Inari, roar. Pa-shoutout po, Boss Ships, salamat. Wash out to all assorted colored ninjas, boss. Shoutout sa mga pinagtagpo, ngunit di tinadhana. At sa video na to guys, pag-uusapan naman natin tong city building game na dito nga sa Wax Blockchain. At nang unang tingin ko po dito guys, medyo na-inlove po ako sa concept niya. Kaya silipin natin to. Ito naman yung Dihut Valley. Ano ba meron dito sa game? Ano bang gameplay nito? Ano bang earning potential dito? At syempre hindi po mawawala yung mga risk sa pagpasok po sa mga play to earn games. At syempre sa ganito pa ka-early na stage ng game. Pero bago tayo mag-upisa guys, ay huwag niyo po kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi naman kayong updated sa mga usapang play to earn. Dihut Valley. Yan nga yung pag-uusapan natin ngayon guys. Isa nga po itong city building game na dito naman sa Wax Blockchain. At nung nakita ko nga po ito guys, dito pa lang sa front page nila ay medyo na in love na po ako dito sa concept nitong Dihut. Pero hindi po ibig sabihin guys na wala na itong risk. Malaki pa rin yung risk kasi nga napaka-early pa lang ng stage ng game na to. At ako po ay pinalad na maging early adopter nitong game guys kasi no, sobrang liit pa lang ng following nila sa Discord. Wala pa po yatang 500 yun or around below 200 pa yata. Ay sinuportahan ko na po itong project dyan naman sa Discord. So nagkaroon po ako ng native role at naging server booster din po ako dyan sa server nila. Kaya ako po ay merong early adopter na advantage, di ba? So sinasabi ko po yun kasi po baka maging iba yung experience ko kaysa magiging experience ninyo guys. Pero sobrang early pa rin naman ng stage ng game ngayon kasi paparating pa lang yung mga pre-sale nila at pwede pa ngang humabol kung nagustuhan niyo po yung game after ko po i-present sa inyo. So Dihut guys ay designed daw by architects. Nang gagawin nga natin dito sa game ay bumuo ng city at yun nga, dyan naman tayo mag-earn pagka lumalago yung population natin, pagka namamanage natin na maayos yung city natin kasi maraming bagay po nakapaloob dito at yun nga po yung isang nagustuhan ko dito, medyo complex po yung iniisip nila na mechanics itong game. At kaya naman designed by architects guys at yun nga, dito pa lang sa mga initial design nila ng mga NFT nila, medyo nagustuhan ko na talaga yung pinaka-artwork. At nung tinignan ko nga po yung partners nito guys, mayroon po silang dalawang partner na mga architectural firm, kung tama man yung term na yan, ito nga Arquitectura Venezuela. So ako po guys ay naniniwala akong taga Venezuela sila or malapit dyan sa Venezuela. At ito nga po yung isa sa mga partners nila nakalagay. Wala naman ako nakikitang reklamo. So baka totoong partner naman talaga sila. Pero wala din naman ako makita guys na pinost nitong dalawang partner na nakalagay sa kanila na talagang nagli-link dito naman sa project ng Dihut. Pero very interesting yan kasi nga ay designed by architect daw po itong game. So kasama po yan sa risk kasi hindi pa natin alam kung paano magtrabaho itong galing naman sa Venezuela. At first time ko po maka-encounter ng ganitong project na galing din naman sa bansa na yan. So para maintindihan natin yung game ay ito naman, tignan natin tong white paper nila. So nakalagay dito guys, collect, build, and earn. Pero nung tinignan ko po itong mga bagay-bagay dito, medyo malalim pa pala. Hindi ka lang pala basta kukolekta tapos build na tapos mag-earn na agad. Ito pala ay may proseso din. So una guys ay mongolekta ka nitong mga resources at yung mga resources na yan guys may mga iba-ibang rarity din naman yan. After mo mongolekta ng mga resources na galing nga dito sa mga drops nila or bibilin mo sa market ay kailangan mo siyang idaan sa isa pang process. So yung mga raw materials ay ipaprocess po natin yan para maging mga mixtures. Para maging mixtures yan, kailangan po natin itong mga tools. At yun nga, may mga correspondent tool po yan, every resources. So yung tool na yan guys, makukuha din natin yan sa mga NFT drops nila, sa mga pre-sales, at syempre sa marketplace din naman. Pag meron na tayong tool, meron na tayong raw material, pwede na natin i-process yan para maging mixtures. So yung mixtures yan guys, yan naman yung gagamitin natin guys na pinaka-materialis para makagawa tayo ng mga buildings. Kaya nga lang, bago tayo makagawa ng building, kailangan po natin ay mag-acquire ng mga blueprints. Hindi ko pa po alam kung paano makukuha itong mga blueprints guys. Pero sa tingin ko ay makukuha din yan sa mga drops, sa mga pre-sale, at syempre dito rin sa marketplace. At syempre may materialis na tayo, may blueprint na tayo. Hindi naman po pwede tayo mag-build kung wala tayong land. So kailangan din po natin yung land at very common NFT lang daw po yung land dito naman sa Dihut. So yun guys, meron tayong lupa, meron tayong blueprint at meron na tayong materials. Nagaling nga dun sa mga raw materials din. Ay pwede na tayo mag-start ng construction. Ngayon, pag-iisipan mo naman kung paano ka magko-construct dito, kung anong gagawin mo. Meron dito mga bahay, iba-ibang level yung mga bahay na yan. Syempre mas mataas na level, mas mataas yung mga requirements sa mga materials. Ito nga po yung mga iba-ibang mga bahay, oh, yan, oh, pataas ng pataas. At dito nga the brick. Ito naman yung isang klaseng residential na buildings. Meron din mga residential houses. Ito mga house A na to. Pwede mong i-upgrade para lumaki. Diba ito mga bahay na to. Meron ding house B. At syempre may mga iba-iba pa yan silang i-add dito naman sa collection nila. Ito nga yung isang makit na bahay, oh, Casa Bonita. So iba-ibang culture na bahay yung nakikita natin dito. At syempre aside sa bahay ay hindi po mawawala kasi nga city building ito. Hindi lang naman pwede puro bahay lang. Meron din mga commercial building. Yung mga commercial building na yan guys ay kailangan po yan
yan ng mga citizen para sila ay magkaroon ng mga trabaho. At yun nga, magbabayad din naman sila ng taxes at yun naman yung pinaka-earning mo as city builder. Tapos yung mga magtatrabahong tao, yung mga population mo ay magdedetermine naman kung gaano karami yung bahay mo, gaano kalaki yung bahay mo. At syempre, aside sa mga commercial building guys, hindi po mawala ang mga service buildings. Kagaya na schools, university, museums at iba pa, diba? Siguro mga city hall, mga hospital at iba pang kailangan ng mga citizen mo para naman ay gumanda yung buhay nila dito naman sa city mo. Meron din mga special buildings guys, pero wala pa po ditong naka-indicate kung ano yung mga special buildings na yan. Meron ding mga unique buildings. Siguro ito na yung mga kakaibang mga structure, diba? Pero kagaya ng special NFTs or special buildings nila, hindi pa po natin alam kung ano yung mga unique building na yan. Kagaya ng sabi ko kayo na guys, depende sa residential mo, yun naman yung population mo. Ngayon, yung population na yan, hindi lang po yan basta population, kailangan po yan ng energy, kailangan po yan ng water, kailangan po yan ng trabaho, kailangan po yan ng education. At yung city mo ay kailangan din naman ng tourism para mas kumita pa. So ito rin po yung nagustuhan ko dito guys. Medyo pinalawak pa nila at in-expand nga nila talaga ang pagiging complex. At yun naman yung nagpapaganda ng game mechanics nitong D-Hoot. So ang dating niya guys ay parang SimCity inspired talaga siya. At medyo naalala ko nga yung game ko dati na Tropico. Parang ikaw yung mag-manage yung city mo. Tapos maapektuhan yung happiness ng mga citizen mo. Maapektuhan depende sa trabaho nila. Depende sa mga pangangailangan nila. Dito po at same lang din kasi may mga iba-iba silang pangangailangan. Kailangan nila ng energy or kuryente. At nung tinignan ko nga po itong Twitter nila guys, mayroon na silang model ng power plant. Ayan ang ganda ng mga model nila dito. At yun nga, mayroon din mga iba-ibang level yung mga power plant na yan. Depende sa pangangailangan mong energy. So kung may energy plant, hindi po mawala yung tubig. So may water plant din po tayo dito. At yun nga po yung nagpo-provide ng malinis na tubig para naman sa mga citizen mo dito sa city mo. At dito nakikita din natin mayroon na silang model at na-expand din nga po yung level ng water plant na yan. So habang nagsuscroll down ako dito sa Twitter nila guys, medyo na-excite na ako no. Dito pa lang sa mga models nila, dito pa lang sa mga pinapakita nila. At banda dito nga ay medyo ang ganda ng mga NFT nila dito. Parang ito, furnace. So dito ka magsasmelt ng mga bato, dito ka magsasmelt papunta naman sa steel or kung anong materialis ang kailangan mo. So isa po ito sa mga tool yan, nakalagay tool. At ito naman yung blueprint na pinag-usapan natin kayo na guys. Meron din nga po yung mga rarities. So para makita nyo pa mga ibang NFT guys, andito naman yan sa Twitter nila. Ilalagay ko naman yung link na to sa description naman sa baba. Pati po ito, parang ano to, parang tiles yan, mixture nakalagay, pool tiles. So mas complex, mas gusto ko po yan para sa isang city building game. Pati yung kahoy yan dito po, mga iba-ibang materialis na kailangan mo. At ito guys, parang early adapter yata to, yan native. So sana makakuha din ako nito. Meron po ako natanggap na airdrop as native, as server booster at mamaya tignan natin yung mga NFTs na yan. Ngayon guys, kagaya nga nasabi ko sa inyo ay alam ko pong napaka-early pa lang ng stage ngayon. Sila po mismo ay sinasabi nila napakarami pa nilang i-reveal, napakarami pa nilang ilalabas na mga information about dito sa game. Kasi nung una ko pong tinignan nito guys ay wala pa po itong ibang information dito. Meron na tayong nakikita kahit papano. Meron na silang mga 3D model, meron na po silang napapakita mga NFTs. At doon po mismo sa wallet ko guys ay makikita na natin meron na silang na airdrop na mga unang batch ng mga NFTs para naman sa mga early adopters. Ngayon guys, sa team naman ng project ay hindi po sila dox sa ngayon. Hindi ko po alam kung magpapadox sila pero ako po ay walang problema dyan. Kung hindi nyo po gusto yan, nasa inyo po na huwag kayong pumasok dito sa game kasi hindi po sila dox as of the moment. Pero dito naman sa mechanics nila guys, dito naman sa nakikita kong development nila, medyo nagkakaroon na rin ako ng trust sa project kahit paano. Hindi naman sila basta-basta lang magagawa, hindi naman sila basta-basta lang ay parang bigla na lang sumulpot. Doon po sa Discord nila guys, nag-update sila na ito na yung development natin at hindi naman sila basta-basta nagmamadali lang. Pero ako po guys ay ginawan ko na talaga ng content at kinover ko na kasi nga po early adopter ako nitong project at medyo nagugustuhan ko yung development nila. Ito naman yung Discord nila guys, kung makikita nyo po 470 boosters. So 470 plus ang nainwala at nag-boost nga dito para makakuha ng mga early roll. At sa ngayon nga ang mga native, kasama po ako sa native dyan ay 252 lang sa ngayon at sobrang liit pa lang ng population ng Discord nila pero napakarami na pong bullish dito at yun nga sinusupport nila through server boosting, sinusupport nila sa pagiging active dito sa Discord. Unactive naman din yung mga developer na balitaan yung mga citizens nila kung ano na nangyayari sa development. Yan, may mga drops sila dito guys. At ito nga ang gusto ko ipakita sa inyo kasi nga nakakuha ko ng mga drop na to ay pwede na po daw nating i-blend today. Siguro sa live ko na lang po ipakita yung pag-blend ng mga packs ko kasi meron na ako nakuhang pack. At ito nga magiging The Plaza naman yan. No? At ang ginagawa ng The Plaza na yan ay mag-provide ng job. Ayan, no? Type unique tapos dito jobs or kung ano man pwede natin gawin, hindi ko po alam pero yan po yung first look natin dito sa isang NFT nila. At yun nga guys, merong 500 lang at makukuha lang natin yan pag na-collect natin lahat ng 8 sticker at i-blend nga natin yan. Yung sticker na yan makukuha dito sa mga drop na to. So ito naman yung mga packs ko na nakuha dun galing sa mga drop guys. Meron akong tiga-apat nitong gold pack, nitong black pack naman meron din akong tiga-apat at meron po yung laman na 4 times yung gold, 2 times naman sa black. At yun nga guys, dahil nga early adapter ako ay nakuha ko po ng libre. At meron
meron din ako dito nga first hoot bank, yan level 1. So meron lang 280 guys, ang max nga niya ay 340. Kaso yung ibang mga early adopter guys ay hindi na po nakakuha or hindi nga po sila kumuha. Galing naman dun sa drop. So sayang din no, siguro nakalimutan nila or talagang hindi nila napansin na mayroon drop. Dito naman yan ina-announce sa Discord lahat guys. Kaya ilalagay ko naman yung link na to sa description naman sa baba. At ito nga po yung sinasabi ko sa inyo guys, hindi man sila docs ay at dagdag man yan sa risk na tong game, pero ayan naman ay tuloy-tuloy naman yung development nila. Tuloy-tuloy naman sila nag-update kung ano nang nangyari dito sa game. At yun nga, napaka-cute ng mga design nila at nakaganda na ako sa paggagawa ng NFT nila. At sa nakikita ko, parang may touch talaga ng architect itong mga buildings nila dito. Itong isang din-develop nila, nakalagay po yan, restaurant daw po yan. So abangan natin guys kung ano magiging itsura ng NFT niyan. Pero dito pa lang sa development na to, pang architect po yung gamit nilang tool yan. Makapansin naman natin, para siyang SketchUp or something, kung ano man 3D tool ang ginamit nila dito. So baka mga architect talaga itong gumawa nito. Ito naman yung ibang mga tools nila, ayan, ang cute din ng pagka-design. Kaya ako naman pinaparating sa inyo itong project, baka naman ay magustuhan niyo, 'di ba? Kasi napaka-konti pa po ng population. Pwede pa po tayo maging early adopter din. At yun nga, may mga iba-iba pa naman sila mga role dito na pwede rin tayo makakuha ng mga whitelisting din siguro. Pwede rin tayo makabili dyan sa mga pre-sale or so meron pa rin chance ang lahat no sa mga gustong kumuha or gusto nga pumasok dito sa Dihut Valley. Ito naman yung roadmap nila guys, dito lang walang date so hindi natin alam sana po itong part, pero yan po whitelisted sale at ang kasunod na nga po yan yung pre-sale. Ngayon po ay wala pa pong pre-sale so pwede pa po tayong humabol sa pre-sale na yan. Kasunod naman yan coin setup, ayan nga mga iba-ibang mga sale pa and so on so forth. At yun nga, abangan na natin guys, sandbox start din naman dito naman sa third floor. At para sa ibang NFTs pa, kung gusto niyo pang makita ibang mga models nila, dito naman yan sa Instagram nila. Para sa akin ay premium po yung paggagawa ng mga design na to. Para sa akin po ay talagang pinag-isipan yung project. So ako po honestly hindi ko po matatago, excited talaga ako na lumabas ito. May risk man o wala ay thankful ako naging early adopter ako nitong project. At yun nga guys, papasok man kayo dito sa project o hindi, nasa inyo na po yun. Ako po ay nagbibigay lang ng information, ako po ay nagbibigay lang dito ng mga opinion ko about naman dito sa project. Kaya lagi ko pong sinasabi sa mga investment niyo, pera nyo yan. Kaya maging responsible po kayo sa mga investment po ninyo. So I think dyan lang po muna yung video natin guys. Yan naman yung Dihut Valley. Sana po ay nag-enjoy kayo sa video na to. Sana po ay nagkaroon kayo ng mga information na kailangan nyo about naman dito sa project na to. At syempre, huwag nyo po kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-click ang notification bell para lagi naman kayong updated sa mga usapang play to earn. Paki-like na rin po at share itong video. Yan lang po muna sa ngayon. See ya guys!